Hello guys! Welcome to my channel. So for today's video ay magluto tayo ng apple and pear soup recipe. So dahil 5 kaming iinom dito guys, so maglagay ako ng 6 bowl. So yung extra 1 bowl is para hanggang maluto ay magiging 5 bowl din yon. So, meron tayong ingredients. So, sweet and bitter almonds, dried figs, apple, and pears. So, yan guys. Save the recipe. So, bago natin i-cut, so hugasan muna natin lahat. Kuskusin natin yung balat para matanggal yung mga nakadikit na chemicals kung mayroon man. So, just cut half ang ating dried figs. And then, syempre ang ating pears ay no need nang tanggalin yung balat. So, tanggalin lang natin yung seeds at saka yung dulo to dulo. So, ayan. Ganun din ang ating apple. So, no need nang tanggalin ang skin. Just remove the seeds also. So, alam niyo ba guys na itong soup na to ay maganda sa ating katawan, lalo na pag ikaw ay may ubo. So, maganda sa lalamunan at saka pinapalakas niya yung lungs, lalo na pag may plema ka. Maganda itong inumin guys. So base ito sa mga kaugalian ng mga Chinese. So pag inuubo sila or makati ang lalamunan, so nagpapakulo sila ng ganito para inumin. So, makikiinom din tayo guys kasi lahat kami dito ay may ubo. So, try ko din uminom. Saka masarap din yung lasa kasi siya. So, parang juice lang siya. So, ayun guys, nakat ko na lahat. So, ready na lahat ng mga ingredients. So, magpakulo ng tubig at saka ilagay lahat and boil for 2 hours. Ayan. So, mag-set muna ako dito ng 90 minutes kasi 1.5 hours. At mamaya i-reheat ko siya ng 30 minutes. So, magiging 2 hours nga siya. So, ayan guys. Simpleng preparation lang siya pero masarap siya. And that's it. Tapos na siya guys. Thanks for watching. See you in my next vlog. Please like and subscribe. Bye bye.